What is up you guys? Nagbabalik ang inyong amigong hitsuraan pero dakuntian GN to the max. And for today's video, mag-unbox tayo ng bago kong camera. Yay! Ba't ako natutuwa? Ayun, so mag-unbox tayo ng bago kong nabiling camera. So naka-sale talaga to siya. So ilang percent ba yung naka-sale? Hindi sinabi ilang percent pero sobrang mura. Nirecommend lang talaga to ni tita tsaka ni ate Nim sa akin. Sinend nila, sila nakakita na naka-sale, then sinend lang nila sa group namin na parang Je, may naka-sale. So like, bilhin mo na to. Kasi ito siya. Yeah. Narinig niyo? Kasi, nasaan ka? Pasensya na nasa cafe kasi ako. Kami pala. So, ayun. Ang mention nila na nakita namin, sinend nilang photo talaga sa Alabang Town Center na branch. Ay, branch ba yun? O yung nakikita lang na sale sa Alabang Town Center. Pero same model lang. Pero ito nabili ko sa Mega Mall. So, ang ano pala ito, ang model pala is EOS M100. So nabili ko siya for 23,998 or 988. Basta nga ganun. Pero ang original price daw niya, hindi ko na maalala kung magkano kasi nung nakita ko siya, binili ko siya agad. Sabi ko, sige yan na. Sabi, nirecommend naman niya ng tita ko tsaka ni ate Mimi. Wala na oil. So ayun, may manual. Siyempre hindi natin babasahin to. Tapos may free pala na binigay silang SD card na 16GB. Tapos may free din na gift check. Online GC siya, so kailangan ma-redeem ko daw siya pag in-install ko yung Canon. Hindi, isa. Hindi yung Canon camera na app, yung Canon Red. Canon Red na app. Ay, nandito yun eh. Ito pala, ito. Ayun, ito. Kita niyo ba? Ayun, tapos dito sila pwedeng i-redeem. Worth 2K siya. Basahin mo na lang. So, ito. Basahin ko na lang. No? Kasi hirap na hirap tayo. So, sa Landmark, e-gift, sa Family Mart, Vikings, Planet Sports, Paymaya, Smart, Globe, Lazada, Foodie, Anti-Ads, The Spa, at The Bistro Group. Ooh. Which is The Bistro Group? Kasi si Tita kasi may Bistro card siya, so Google Brothers again. worth 2K siya. Pero nung tinanong ko din kasi, sabi ko, baka pwede gamitin na lang dito sa inyo din sa Canon. Pwede naman, pwedeng i-redeem gamit yung mga products nila. So ano ba yung dito? Wire ng charger. Yung charger ng battery. Then, meron din lens. Ayun yung battery pala. So, ito na yung camera. Mirrorless na to na camera. Parang DSLR pa rin, pero mirrorless siya. So, yung difference lang daw niya dun sa mga DSLR talaga is wala yung mirror. Tsaka mas mabigat yun kasi nga included yung mirror. Ito, manufactured siya na magpa-function as DSLR pero mirrorless siya. So na-flip din yung ano niya, yung screen. And then may flash din siya. Yun. So i-eject lang yung flash niya. Ano pa bang kailangan malaman? So test natin kasi daw wala na akong masabi. So, try natin na. Wait lang. Ayun. So, ito na siya. Pag naka, ano tawag na to? Naka voltage 5 na yung lens. Transport. Pag anong term doon? Pag naka voltage 5 na?
Nakakabit. Hindi, yung nasama ko na sila. Hindi ko alam yung term doon. Basta parang nag-Voltus 5 sila. Combine? Nag-combine? Basta yun yan. Nag-fusion. Fusion. So, ayun. So, try natin ito. Pinon ko, wala pala battery. May battery? Ito na parang pila sa kilo. Okay, fine. Check yan? Oo, meron pala. Hindi ko charge pala ito. Charge ko pala ito. Bukas. Sige mo, isipin ko. Yun. Tanggalin natin yung cover. So, itsura ko yung sarili nito siya. Yun. So, ito siya. Lagay ko na lang dyan. Pakita ko na lang dito yung picture na nakuha ko. Ayun. Try natin yung ano. Yung flash. Ay, touchscreen pala siya. So may mga features din siya. Pero for manual exposure, aperture, shutter priority program, 88, 20, ano yun. Hybrid auto, pwede assist sa portrait smooth speed. Oh, may landscape, close-up, sport, food, handheld night scene, HDR backlight control, rainy, soft focus, fish eye. I think natin fish eye. Cover. Wow. Try ako ng picture sa fish eye. Sige. Let's get it out. What? Hindi ko wait. Ako siya nakasama. So, pangit ko. Hindi ko siya cancel. Hindi ko selfie ko. Pangit. Ay, hindi Fish siya. eye. Pangit. Kapag hindi ko pang selfie yung fish eye. Kaya, ito na lang. Ito ang picture ng fish eye. Huwag na lang. Huwag na lang. Dali ko lang mag-sarili ko. Dali natin sa normal. Ano yung normal? Portrait? Ano yung normal natin yung portrait? Manual? Ito yung normal. Manual. Okay. So yun na. I think pwede na yun, no? So yun, ano bang kanura sa dito? Tapos may mga sample videos na pala dito kasi nung bumili ako, nag-video kami. So try ko i-insert dito sa vlog kung magagawa ko. Yung M100, naka-sale kasi talaga siya ngayon sa Canon. So sobrang mura niya. Kaya nung nakita nila tita, tinan nila sa akin kasi matagal din akong naghahanap talaga ng camera. Same camera din kasi yung nabili nila tita. Quality wise, maganda naman siya. Worth it talaga siya kasi ang gaganda ng mga quality ng both video tsaka ng picture. As in, ano siya? Pinainit ko pa naman. Lumamig na ulit. So, yung quality ng photo niya, okay talaga. Pati yung camera. Kung nakikita niyo sa mga previous videos o vlog ko, ang ibang clip doon is galing sa M100 na ano. O kaya, check nyo yung vlog ni Ate Min. Lalagay ko dito. Or dito. Yung ganun. Kita nyo? Ay, actually, hindi ko alam kung paano yun. Lagay ko na lang yung link sa description box below. Check nyo Check nyo na lang. Or kaya, na-mention ko kanina na kasi nung nag-purchase kami, nag-video kami dun sa store. So, try ko ilagay yung clip na yun sa vlog na to. And welcome back to my channel. Yes, so ito na po yung bago nating camera. Ang ganda po, oh. Kalata. Ulit be. Kalata. Mga gusto mag-start ng vlog dyan, as in, ito, marirecommend ko din talaga sa inyo. Kasi ano na talaga siya,
package na talaga siya. Like, I think it's the cheapest out there na mirrorless. I'm not really sure though, pero super handy siya. Siguro the only thing na hindi maganda sa kanya is that wala siyang jack for microphone. Pero regardless naman, kasi yung audio niya, nagre-record mo ng maganda. So kaya, okay pa rin. Kung may mga questions na lang kayo or clarification, comment it down below and I'll try to answer you as soon as mabasa ko yung mga comments niyo. Alright guys, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Huwag niyo rin kalimutang i-click yung notification bell para mag-update kayo tuwing mag-upload ako ng bagong video. Thank you guys for watching. Again, this is Gian reminding everyone to keep on smiling and always be kind. Hey, Dominic! Okay. What? Yes. Yes. Yun lang. Okay na. Okay na yun. Okay na po. 네가 바로 등골 breaker